Okay guys, welcome back. Welcome back sa vlog. So, continue natin yung lecture. So, may problem akong solve na yan. So, before that, si Miss! Hi, Miss! Hi, si Miss Apple, nagwo-work siya dyan. So, si Miss Ruth. So, before tackle sa kaninga problem. So, extra 6. So, review natin yung theorems. So, meron tayong theorem 1. So, pag meron tayong fraction na ganito, a over b, so distribute lang natin yung power or integer. So, ito rin, a raised to 0 equals 1. Take note ito, take note. Pag negative yung exponent, negative exponent, negative n, so, ang natsura na niyan, 1 over a over n. Okay? Okay lang guys? So, ito. Ano yung rule kanina? So, pag mas malaki to over ganito, so i-prove natin yan. So, for example, prove natin, di ba? 5 divided by 5 is equal to 1. So, based sa ganito na logic, x over x is equal to 1. Di ba? So, kapag ganito, x times x over x times x, possible tayo, or equal to x squared or equal to 1. Kasi itself by itself. Pero kapag ganito guys, erase ko, kapag ganito, x over 3, mangyayari, ito, anong value nito? 1. Ito, 1. So, mangyayari, ito ang mabilin. X. So, muna siya, kung ato siyang isulat, x cube over x squared. Ang mabilin, ayun mo siya, og x minus 3 minus 2, which is x. So, ganyan. So, parang ganun lang yung logic, guys. Okay lang ba? Yes, sir! So, pag ganito, paprove natin, parang ganito lang ang mangyayari. So, x, 6 magabok, times 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 6, over, 6. So, ngayon yan, cancel. 1 is siya, 1, mabilin, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, and then, ang is equal to, so, x to the 4th. Sorry, hindi na focus, guys. Sorry. Okay. So, ito. Paul, tulungan mo nga ako, Paul. So, yan. Focus lang sa asa ako ang isulat. Yan, kung medyo mo blur, adjust sa silang kami. Yan. Okay. Next problem. Okay nito. Next problem. Asa next problem, Paul? Ito. So, pag may ganito guys, so divide mo lang by term. So, 8 divided by 2, 4, 5 divided by 3. So, ganito, ipakita ko lang, 5 minus 3. Then, ito, Paul, base natin dito sa pag negative n, 1 over n yung lalabas. So, mangyari dito, ganito na yan. Kung ipoprove ko yan, ganito, b, ito, dalawang b, tapos sa ilalim, 8 na b, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dalawa sa taas, 1, so, mabilin, times 1, so 1 over
1, 2, 3, 4, 5, 6. B to the 6. To the 6. So, ganun yung proving niya. So, ito, yung B dito is nasa denominator. So, ito, B to the 8 minus 2. And based sa theorem kanina, if yung ano yung theorem kanina? A raised to n over a raised to m. Kapag ang pag a is greater than, kapag ang n pala, greater than n, then a, mali. Kapag ang m is greater than a, then m minus n. Ito nangyari dito. So, eraser. So, nangyari dito is 4a to the cube over b to the 6. Ganun lang. Kasi tayo dito. Dito same lang rin. Same lang. So, 6 divided by 3 is 3. N divided by n. Paul. N divided by n, Paul. 1. So, pwede na hindi isulat ang 1. Or wala na yung 2, sir, 2. Ay, sorry. Dapat 2 pala. 6 divided by 3. 2. Thank you, Paul. So, ito, yung power niya, may n. So, i-take for granted mo lang yun. Hindi natin alam kasi yun eh. Pero, variable. So, ganito na lang mangyari. So, x 6n minus 2n. So, 3n, sir. Ano ba? 3n. 3n. Thanks, Paul. 3n. So, mangyari dyan, may n na. So, same naman sila ng term. 6n to 6. 6 minus 3 is 3. Wow. Ganun lang. So, pag may questions kayo guys, comment below lang or screenshot niyo yung problem nyo. Tsaka explain. That's it for today. Alright. Thanks, Paul.